Orang na ini. Dia
Kata. Ay! Magiging ko ako. Ay! Ako ba? Ay! Ako ba?
Tagay! Tagay! Ayun! Diba? Tara! Tara! Ah, kailan? Hello? Hello? Oh! Ito mo pa din? Ito mo. Ayun mo ka pa.
Prito. Ore. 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 Ano? Manisino. Kanso. Nawara. Oh.
sila no. Talaga. Wow.
Makalila siya. Sabi ko muna ko ano na tayo.
Nag-auli ka?
Ay, dami.
Sunod lang daw.
bayad. O, bayad ba? Bayad. Ito!
Baka ano ba yun? Kaya may mga
Minsan, pagkakato ko yung
Ano?
regalo.
Ano ba?
Yan, Jola!
Kaya mo na.
Magsalita. Akala ko kayo doon. Ano kaya mga ko?
Wala na.
Kuya,
kaya talaga tuloy. Ano, minit? Baka sila, Buwan mo na ko. yan. Mobile ba ka na? Naka, ibalat na, di. Diyo, tadi. Kino. Gano'n? Siya? Heribit, ano? Yung gulo. Kabay, kita masira, niya. Yung wala ko man. Naula. Dapat ano? Sila. Pwede ko mag-sige mo. Ito na rin. Anong mga lamang ka makakubot sila ba?
kanina.
Ayos ha.
lang.
Ano na naman si Mano? Ano? Oh, kuya, maglaw. Sama yan. Ay, padya.
go.
Bulo.
Ganon.
Paon. Ano na ba? Ito, hindi ko ito. May gabi sa mga Iya. Ano yun? Ano? Tulukan ba? Yung ano?
Sultan. Hey!
Basta, tawang ka.
Pagkaroon.
Ay!
lang. Sabi ko wala ako. Kaya,
No! Daw. Mana? Nulit ako po. Medyo na kung ini mong bayagan. At yung mong kaya sa iya mo. Diba?
So, kasi, ikaw yun ayan. Ikaw yun. Maasa rin. You know. Yung salikdaan
Opo, ada rin gitu.
yung teknolog. Sige. Sige. Oh. Tao niya. Dami na yan. Ang gawa ay matada. Siya. Iyo. Oh. Ay. Iba din. Ayun. Ayun. Ano? Ano ba? Okay, bang iba din.
Hindi ka pa ito po yung mahal ka na. Naman akong ito man ako. Ganito man ako. Buong ka. Ngamot. Dong, pang-bensin dong. Dong. Murder. Dito do. Balik ka na kuya.
yung iya. No, hindi ayaw pa. Malayo. Gusto ko
Kuya! Kaya!
Ini. Oh. Berat. Break. Oh, agak. Berat. Ya, lah. Kamakan mo na dikit.
Bye. Ayun. Nay, meron na nay, kasama kami sa ayan. Mura. Hindi.
Ayaw. Anong butas? Ay. Kasi. Ayaw. Dapat daw.
Nay.
Yan. Ay,
Ano luto? Ano? Hello? Ayun. Ayun na. Step 1.
Ay, New Year. Pasko, ano yung natulog siya hanggang mo? Lahat! Hello mo! Hey! Hey! Ay! May nalo na! Pwede na! Let the you.
ba tayo? Ano? Sana, yung, Mahal pa ni... Ay! Ito ng bakyan. Okay.
Ayan. Sila.
Ayo, atas sa baba.
Ay, ikaw ba sa ay, kapag mo,
Basta wala sa pagkakong. Ya. Apa dia?
ng muma.
Oh! Wala.
Ay,